Hello everyone, this is Rexy of probinsya ng Mindoreño, Soundtech Corner na naman po tayo. Welcome back at kung kayo po ay bago dito sa aking YouTube channel, please sub subscribe and uh, hit the like button at saka yung notification bell para notify ka sa mga susunod na video. I am a sound engineer slash sound technician at ang pag-uusapan natin ngayon is about the difference between dynamic and uh, condenser microphone. Marami po ang mga nagtatanong kung ano po ba yung pagkakaiba ng dalawa. Saan po ginagamit yung isa, saan din yung ginagamit yung isa. At kung meron pa po tayong time, pag-uusapan din po natin about uh, more of the the uh, uh, specifics ng active at saka passive speakers. So shout out muna doon sa isa sa ating mga subscribers, si uh, Rich. Uh, araos na meron siya pong katanungan at ayan po ibibigay ay natin ng daan later kapag may time pa po tayo. Now, uh, back to our topic. Diretso na po tayo sa ating topic. Now, wala naman pong problema kung uh, kayo po ay nalilito rin regarding what to choose, either dynamic or condenser kasi lahat po tayo dumaan po dyan sa pagkalito or dun sa walang masyadong information about microphones what we know ay basa uh, basta microphone ay pwede na okay now so ano po ba yung difference ng dalawa number one is yung kanyang electronic uh, uh dito yung kanyang electronics okay yung condenser microphone, siyempre, mas maselan siya kaysa dun sa dynamic microphone. Ang dynamic microphone kasi, usually, meron lang siyang switch. Ito kasi is uh, Shure SV100. Nilagyan ko na siya ng tape para hindi na nila i-on and off yung uh, switch. Kasi nga, pag on and off, madalas nasisira ito eh. So, para hindi na nila magalaw, ako na lang uh, nag-on doon sa mixer. So... Usually, on and off, tapos meron siyang voice coil sa loob. So, positive and negative lang yung kanyang wire, tapos yung kanyang pinakang voice coil. Ayan, ito. ah, uh, ito guys, napapalitan ko to in case na masira na siya yung kunyari naging muffled na yung sound o parang naipit na yung sound. Uh, sa dahilan niya ng mga pagkakabagsak o mga hindi masyadong magandang uh, pag... Uh, pag uh, i -tip ng ating mga microphone o lagi nababasa o nabasa. Ganyan. So, usually, nasisira yung voice call niyan. And pwede nating palitan yan. Madali lang maghinang na ganito. Now, ang una natin pag-uusapan is the uh, pros and cons between dynamic and condenser mic. So, number one, yung dynamic microphone is a plug-and-play microphone. Katulad po nito. O usually, yan yung makikita nyo na ginagamit sa kahit anong okasyon. Yun po yung dynamic microphone. Kasi uh, usually ang dulo niyan ay ganito. Para siyang guitar. Guitar, saan ba ako meron dito? Naku, wala akong, wala akong dito. Basta ang dulo niyan ay uh, TS or ting, uh, tip at ring. So dalawa lang yung tip niya. Wala akong maipakita. Dito nakakabit kasi, so mahirap i-ganon. Anyway, so usually yung mga ginagamit sa video okay sa lahat ng mga karaoke, sa bahay. At uh, dahil plug and play siya, so wala na siyang additional na power na requirement. So any type of PA system, amplifier, or interface, guitar amp, sound mixer, pwede siyang ikabit. Yun yung dynamic microphone. Katulad nito, o katulad ng mga nakikita nyo na ginagamit sa mga event, mga dynamic microphones Usually, yung mga handheld na may wire dynamic microphones yun. Uh, nga lang, uh, it generally pick up a less detailed audio signal. So, kaya kailangan malapit siya sa uh, pinag, uh, pagkukuna ng sound. Hindi siya pwede nung gano'n kalayo. Dahil nga, sa less yung mga details na kanyang uh, kinukuha. Maganda yan na gamiten uh, gamitin para sa mga spe sa mga nagsasadita sa stage kumakanta kasi tawag dito dahil mahina o oh, yung less yung detail na kinukuha niya so maiwasan natin yung feedback o oh, mas madaling magtreat ng feedback sa microphone okay now yung condenser microphone na wala naman ako dito ay uh, it requires 48 volts phantom power uh, yan So usually kasi yung ating mga mixers, meron na po yung available na 48 volts na switch. Pwede siyang individual per channel strip. Pwede, pwede rin, naman na electronic siya na kung saan i-assign mo, kung saan mo dadalhin yung uh, 48 volts phantom power o yung phantom power. So, sensitive siya guys yung mga condenser microphone natin kaya kung meron po kayo yung mga condenser microphone nako ingatan niyo pong mabuti na wag siyang ma o wag siyang mapabagsak it picks uh, it picks up smallest details so magandang maganda to dun sa mga treated room sa recording studio sa studio talaga siya na walang reverb walang natural reverb at uh, talagang tahimik siya tahimik kasi Uh, pinipick up niya yung the smallest details ng sounds. Maganda tong pang-pick up, pang-record ng mga instrument like acoustic guitar. Maganda, maganda yan. Napaka-crispy nung tunog na kanyang gagawin. Both are great, pero paano nyo po madedetermine kung ano yung microphone na inyong gagamitin? Number one, kukonsider nyo po saan mo ba gagamitin. Para sa live vocal ba or para sa recording? So usually, pag live vocal o yung mga banda, yung mga gagamitin ng mga singers sa so live a band, usually dynamic microphone po yan. Bakit? Kasi malapit po yan doon sa, sa bibig. So pwede nang ilapit yan. Pangalawa, hindi yan uh, uh, usually, dahil nga dynamic yan, uh, less yung kanyang details na kinukuha. So maiwasan natin yung mga feedback. Unlike kapag uh, gamitan mo yan ng condenser, nako, sobrang ma hindi mo ma masyadong matitreat yung feedback. So, pero kapag yan ay for recording purposes at ikaw ay nasa studio, nasa well-treated room ka, ang gagamitin mo dyan ay condenser microphone. Kasi nga, napaka-detalyado nung kanyang kinukuha. Especially kapag ikaw may ganitong studio, dynamic microphone lang to guys pero pag ito yung nasa studio usually condenser microphone ang ginagamit sa vocal recording sa studio okay number two is environment okay nagmamatter din to guys uh, malaki ba yung environment mo? Open hall ba? Or well-treated room? Yung nga sinasabi ko kanina, kung super large siya ng open hall, mahirap gumamit ng condenser dyan. So usually, dynamic microphone nya Pero kung yan ay well-treated room, Like a studio, a recording studio, maganda pong gamitin yung condenser. Number three is, ano po ba yung mga equipment nyo na meron? Number one, yung mixer nyo po ba ay may phantom power? Kasi kung yung mixer nyo po ay wala pong kakayahan na mag-supply ng phantom power, hindi po gagana ang condenser mic. At isaksak nyo pa yan, paulit-ulit yan, hindi po gagana yung condenser microphone kasi kailangan po niya ng phantom power. Meron pong condenser mic na meron po siyang built-in power supply na isi-switch mo doon. O meron din naman, na audio interface na kung saan siya yung magsusupply ng phantom, 48 volts phantom power doon sa microphone. So usually, uh, uh, tawag dito, yung, nagmamatter yon Number four is budget. Nako, una una guys, ang ganitong mga handheld dynamic microphones, eh talaga namang mas mura siya, mas budget friendly siya kesa sa condenser microphone. Makakabili ka nito ng around 1,000, 2,000, mga gano'ng uh, 3000 pesos na mas magaganda pang mga handheld microphone, merong nga hundreds lang sa online. At uh, tawag dito at uh, sulit na siya, di ba? Pero ang mga condenser microphone, guys, nako lalo na 'yung mga Shure, 'yung Sennheiser, uh Bose, uh, 'yung mga gano'ng klaseng mga uh, um tawag dito high-end na mga uh, uh condenser microphones, medyo mahal talaga siya. Next ano naman yung pros and cons? Ang dynamic is reliable. That pag dynamic microphone, reliable siya, matibay at may mas malawak yung flexibility niya pagdating sa paggamit kasi nga kahit saan mo siya isaksak, gagana agad siya. Pwede nga sa video okay yung ginagamit mong microphone sa video okay. Palitan mo lang 'yun ng exit XLR cable, pwede na po ito dito sa mixer. O pwede nga doon sa ano yung mismong cord niya kasi meron din namang input, mono input yung ating PL input yung ating mga mixers. So, flexible siya. Madali siyang maihanap ng sasaksakan. Cheap. hindi naman actually cheap kasi may mahal may mga mahal din ng mga dynamic microphone. But compared to condenser microphone, way way cheaper ang dynamic microphone. At yun nga, dahil, kaya sa tinawag na reliable kasi ito kahit mapabagsak, basta-basta hindi siya masisira. Okay? Hindi katulad mamaya. Okay, ito, mapabagsak-bagsak man to. Minsan nga makikita nyo yupi-yupi niya yung head niya dahil ito ay metal, di ba? Pero gumagana pa rin. Hanggat hindi nasisira yung voice coil, goods pa tayo dyan. Next is, uh, tawag dito, yung condenser microphone, ay uh, yuk, ang pros naman ng condenser microphone nagpipick up siya ng uh, maraming details o super maliliit na details unlike don sa dynamic microphones di ba uh, magandang maganda ang condenser microphone talagang recommended to sa recording okay sa mga vocal o kaya do sa mga acoustic na may amp Okay? Napakaganda niya. Napakalinis. Kaya lang, kailangan doon sa recording area mo, kung saan ginagawa mo yung recording, kailangan tahimik na tahimik doon. Well treated yung room na yun. Kasi pag may, kumiring, may kumaskas na butiki doon, pakinig na pakinig yun, guys. Ganon siya kaselan. Ganon siya ka, ka, uh, tawag, kung pumig up ng sounds. Now, what are the cons? Yung dynamic microphone, low sensitivity siya. So, kabaliktaran siya ng condenser. Dahil low sensitivity siya, kailangan malapit siya dun sa sound source. Okay? At kailangan mong tawag dito, uh, matimpla ng maayos para magamit mo ng maayos, di ba? Maganda naman kasi yung mga mixers kasi natin, lalo na kung mga hybrid na yan at saka medyo mga state-of-the-art mixers na yan, marami na yan. may low-cut, high-pass filter, Uh, trim and uh, threshold, may mga ganon. So, marami na tayong magagawa doon. Uh, ang cons naman, ng condenser is, yun nga, dahil sobrang da linis o sobrang uh, detalyado siyang pumikap, so kailangan mo ng well-treated space at fragile siya. Hindi naman sa mas babasang, pero hindi siya shockproof. Konting mapabagsak mo lang siya, guys. Nako po, one time nakabasag, nakaano nakasira ako niyan sa studio kasi ah uh, nabagsak ko siya tapos pagkatapos ko mabagsak mu ano na siya tunog ipis na siya <laughs> Ganun na siya yung sobrang linaw nyang ang ganda-ganda sure yung ano na yon yung tawag dito yung microphone na yon ang mahal-mahal noon kasi 24,000 yon pagkatapos noon yung ganun na so kung kap papalitan kasi siya ng voice coil mahal din talaga yung pa-service and mahal na expensive ayan so okay ngayon, kung pipili kayo kung anong microphone ang gagamitin, magmamatter siyempre kung saan mo siya gagamitin. Kung pang vocal lang yan at pang live uh, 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 performance, dynamic po tayo. Pero kung yan po ay recording at well-treated room, yung ating uh, recording area, maganda po yung ating condenser. Now, may exception to the rule. Kasi po doon sa ating drum set, yung ating drum mic, yung conventional o traditional drum... Uh, mic set. Meron po dong condenser microphone. Hindi po yung lahat ay dynamics. So, yung microphone nyo na, na kinakabit po sa hi-hat, sa mga toms, floor toms, uh, uh, tawag dito, yung uh, toms ng left and right, and uh, tawag dito, yung mga toms na yon pati yung bass uh, drum, yun po ay mga dynamic microphones. Pero, hulaan nyo kung nasaan ang condenser microphone. Nakikita niyo po ba yung usually nakaangat na gano'n? Na medyo mas mahaba siyang gano'n? Okay. Para siyang mga, para siyang ganito. Ganyan lang. Okay. Yung po yung condenser microphone. Usually may battery po yun doon sa mismong microphone niya. Or kung wala, susupplyan mo nga po siya ng 48 volt uh, phantom power. O meron siyang supply talaga. Yun po yung ginagamitan ng, uh, tawag dito ng uh, uh, condenser microphone, ang pinipick up po niyang sound ay yung crust at saka yung ride. And minsan, yung ambient mismo nung, uh, nung drums okay, kapag nasa recording. Yan. May, yun yung exception to the rule. Number, isa pang exception to the rule ay kung kayo po ay may mga DI box. So, pwede po yun kasi ox na ox tayo dyan, yung kinakabit sa ating mga instrument. Uh, isa pang exception to the rule ay yung ating mga lapel. Okay? Usually, condenser microphone po yan. Yung mga lapel natin. Kaya po, uh, yung mga, ataw dito, yung katulad ng kay Britney style, yung ginagamit po sa uh, teatro na napakaliliit nung kanyang halos kawad lang yung nakikita nyo, naka lang yan dyan na microphone, pero kapag nagsalita ka, sobrang lakas talaga nung ano niya, So, yon Yun po yung mga condenser microphone. At for some uh, instance, yung group, yung choral na nasa stage, may mga nakatutok po doon na mga uh, condenser microphone. Pero hindi po yun sobrang lakas ng sound. Kasi magpe-feedback na yun. At kasi kukunin na niya yung sound sa, sa stage. At saka depende din po sa position ng ating mga speakers. Kaya nagmamatter po talaga yan. Okay? So, I hope na nakapagbigay ako sa inyo ng konting kaalaman. At uh, doon sa katanungan ni, ni Kuya Rich Araos, isa sa ating mga uh, YouTube subscribers, Thanks for the info. Would you recommend using active speakers for a small church? We currently have a passive speakers. Lagi na lang nasisira at ang daming wires. I would like to make our church sound system presentable. Please help me. So sabi ko nga po doon sa isang mga video, sa isa sa mga video ko, kung mapapanood nyo po yan, depende po yan doon sa pangangailangan ng inyo pong church o ng event area. Now, ang difference nga lang, ang advantage kasi ng paggamit ng uh, taog dito uh, passive speakers hindi siya mar masyadong maraming wires kasi yung audio wire lang yung nakakabit doon, speak on na wire papunta doon sa inyong mixer tapos wala naman siyang kailangan na power supply ang uh, disadvantage ang advantage din naman ng ano ng taog dito ng uh, active speakers is hindi mo na kailangan ng uh, amplifier Okay? Para patunogin siya kasi yung mismong speakers, kaya nga siya tinawag na active is, aktibo na siya. Now, magde-depend na lang yan kung gaano kalaki yung iyong space. Ngayon, tinatanong, uh, tawag dito, kailangan daw niya presentable yung sounds. Either way po, kung ikaw ay... Uh, Uh, mo lang talaga yan hahanapin mo lang yung tamang timpla kahit po yan ay active or passive speakers pwede mo pong mapaganda yung inyo pong sounds Magmama depende lang po yan sa ating pagtitimpla. Okay? So, I hope guys you learned something and uh, again, please uh, follow yung aking pong uh, uh, Facebook channel, ang RDTV. Ayan. Diyan po ako nag-stream ng Spotlight, ang aking talk show. At uh, uh, continue to share our videos and watch. At uh, sana po ay mag-subscribe kayo sa akin channel. Maraming salamat and bye.